Hi guys! It's me, Brixty Guman, and welcome back sa aking channel! So please don't forget to click the subscribe button at yung katabi niyang bell para ma-update ka whenever I upload a video. So, in this video is gagawa tayo ng Back to School Haul 2019. So, sobrang usong-uso nito and maraming nag-share ng kanilang mga Back to School Haul. So, yon mostly bumili sila sa mga national bookstore and kami sa mga tiyanggian lang kami bumili sa mga mumurahin lang. So hindi pa namin afford mag national bookstore bumili mga best. So yon, and kasama ko ang aking kapatid, so bunso. So apat kami, ito yung pinakabunso and mag-grade 4 na siya sa pasukan. So gagawa kami ng back to school haul. And so yon, hindi namin kasama yung pamangkin namin kasi wala siya dito. Tapos nasa kanyang tatay siya. So ayan, mag-video kami ang haul namin and ipapakita niya kung ano yung mga pinamili ni mama at papa sa kanya. So yon. So before anything else, baka nagtaka kayo, sobrang oily ng face ko kasi kakagaling ko lang ng school. Tapos nakatapos niya lang mag half bath or mga sa kanyang katawan, maligo. Tapos nag-pulbo din siya para fresh na, para after namin ng video is matutulog na ito. So, ewan kung matutulog o magro-roblox. So, yon. So, without further ado, let's start the haul! Yun guys, ipapakita na namin sa inyo yung aming napamili. So, magpapakilala muna siya. So, ano pangalan? Maria Fe. So, ang pangalan niya pala is Maria Fe Guman. So, yan. Ewan ko kung halata ba na magkapatid kami, so kayo na ang balang humusga. So, ayan, hindi na natin papatagalin o papahabain kasi konti lang naman yung nabili namin kasi yun nga, wala pang requirements na binigay yung teachers kasi hindi pa nga pasokan. So, parang partial lang ito ng mga school supplies niya at saka nung pamangkin ko na wala dito kasi nasa papa niya kasama niya. So, yon, ito yung mga napamili namin. So, ito, may ballpen, mga notebook dyan. Tapos, may bags. So, ayan. Tapos, ayan. Ito yung mga napamili namin. So, iisa-isahin natin itong lahat na ito. So, first is, unahin na natin itong bag. So, ang nabili namin bag is, pakita. So, ayan. So, by the way guys, bumili pala kami sa Unitap kung taga Iligan City ka, alam mo kung saan yung Unitap at saka, yan. Malapit lang yan sa division office. So, yan, sa DepEd. So, yan. Ang first na item na binili, actually, hindi si mama papa bumili nito. Tatay nung pamangkin namin. Aman ka. Makita ba? So, yan. So, kulay purple or violet na bag. Kasi yung pamangkin ko, mahilig talaga siya sa purple. And sobrang tibay na nito. So, ayan. Hindi ko alam kung magkano ito. So, ang bumili ng bag ito ay tatay no pamangkin namin. So, ito ang ating first item. Bag na kulay purple na merong flower at saka butterfly. Butterfly lang pala. Oh, flower at saka butterfly. So, ayan. And next naman is yung bag ni Maria Fe. So, ito yung bag niya. So, ayan. Simple lang kanyang bag. Parang galaxy na kulay blue. So, ayan, meron siyang mga ganyan, lalagyan ng tubig. So, hindi ko alam kung magkano ito, pero ang bumili din ito is yung tatay ng pamangkin namin. So, ayan. So, meron na silang bag, which is starting pack nila. So, kailangan nila ng bag. So, next up is itong supot na mula sa aking pamangkin. So, iniwan niya dito sa bahay. So, ayan, ito yung kanyang mga gamit talaga na binili ng kanyang tatay. So, ano si Maria? Sulod ba? So, ayan, ito yung supot na yung pamangkin. So, tingnan natin kung anong laman ito, kung ano ang ibinili sa kanya ng kanyang tatay. So, ayan. So, yung pamangkin ko pala is incoming grade 5 and siya incoming grade 4. So, merong supot dito or cellophane. Tapos, ang laman nito is merong baby bra. Ayan, dalawang baby bra para sa kanya. Ito, hindi pa ito nag-baby bra. Tapos, yung pamangkin ko lang. Tapos, ito, shorts na stripe na kulay blue. Ayan. Bakit nag-auto? So,
So, ayan, stripe na kulay blue. So, next naman is, damit. Hindi. Skirt siya, guys. Ito is skirt. So, skirt siya na may pa-flower. So, yun. Yun yung laman ng isang supot ng ating pamangkin. Tapos, ito naman is, sa kanya din ito. Tara. So, ang laman nito is, ito. Meron siyang, ano tawag dito? Yan, meron siyang lower ng kanyang school uniform or yung kanyang sayal. So, yan, meron siyang, kulay blue. Kulay blue yung kasi uniform nila. So, ayan. And meron na siyang upper pala nito. So, bumili na lang siya ng extra saya para may mapalit-palitan. So, ang last naman is itong, ito, panties. So, ayan. Meron din siyang panties and ayun, tinago niya na. So, ayun, ginamit niya na din. So, ito, meron 3 panties ang laman ito. And, ayan, size niya is medium. Sa aking pamangkin pala ito. And sa kanya is, tinago niya na. So, dito na tayo sa mga school supplies talaga na aking nabili kanina. So, ayan. So, ang school supplies na ito is sa kanya lang and merong papel at saka ballpen sa aking pamangkin. Kasi ang bibili lang ng notebook ng aking pamangkin is yung tatay niya. So, si papa na bumili sa kanya. So, ayan. Ang unang, ayan, ito. So, ayan. Ang una nating nabili is intermediate pad. Intermediate pad, ayan. Intermediate pad na tag 1975. So, ayan. Kasi mag-grade 5. Itong intermediate is para sa aking pamangkin. So, ayan. So, next naman is yung papel ulit. So, sa kanya naman itong papel na grade 4. So, ito, dalawa yung binili ko, grade 4, para may extra na din. So, nagko-cost lang ito ng 10 pesos. So, sa kanya ito. So, ayan. Dalawang papel. Tapos, bumili ako ng 10 notebooks. Yan, 10 notebooks na Poros Disney Princess. So, ayan, meron ditong si Cinderella. Ayan, bilite. Cinderella, so siya tagahawak. Tapos, ito, Sila Belle, Cinderella, tapos, tapos, ito ulit, Cinderella. Tapos, Snow White, ayan. Tapos, Cinderella ulit. Tapos, Rapunzel, ayan. Tapos, ito ulit, Tapos, Rapunzel ulit. Dalawang Rapunzel pala yung nabili ko. And tapos ito si walang kalimutan siya pangalan niya. Si Belle. Basta ambot. Basta yon. So 10 yung notebook niya. So last is yung mga ballpen. So bumili ako ng mga ballpen. So ito. 4 na kulay black. At saka 4 na kulay blue. So tigda-dalawa sila ng aking kapatid at yung pamangkin ko, 2 black tsaka 2 blue. So, mukhang wala na tayong i-haul. So, yun lang ang lahat, guys. So, yun lang yung mga napamili naming haul. So, ayun nga, guys. Yun lang yung lahat-lahat ng back to school haul namin. So, yun lang yung mga partial na nabili namin kasi wala pang requirements and baka gagawa ako ng part 2 ng back to school haul kapag meron ng mga requirements na pinabili yung pictures. So, yun lang yung mga gamit, guys. So, ulit-ulit. So, thank you so much for watching and I know mostly sa mga kabataan ngayon excited na bumalik sa eskwela. Yung iba, ewan ko, excited na silang pumasok ulit sa eskwela nila and yun, magkaroon ng mga bagong gamit and bagong taon na naman. So, yun lang, guys. And sana nag-enjoy kayo sa panonood ng aming video kasama yung kapatid ko. Hi siya. Hi sa. Hi. So, ayan. Hi. Tahimik lang ito. Pero, tahimik ito sa video, guys. Pero, sobrang nito. Tabian. Sobrang ingay ito sa bahay. So, yon. So, thank you so much for watching. Sana nag-enjoy kayo sa panonood.
So, please don't forget to click the subscribe button at yung katabi niyang notification bell para ma-update ka whenever I upload a video. So, i-follow mo na rin ako sa aking mga social media accounts, sa Facebook, sa Twitter, sa Instagram, na aking i-link down in the description box. So, kung meron ka mga videos na maisa-suggest or gusto nyo ipagawa sa akin, feel free to comment down below. And thank you so much sa 4,000 plus na nag-subscribe. So, abangan nyo ang aking video na 4K sub celebration. So, yun. Thank you so much for watching. This is Brixie Guman saying, Annyeong! Bye-bye! Bye! Woo!